Magandang umaga ka-farmer. Ayan, nakikita niyo po, tayo ay naghahanda para sa gawaing bukid na naman. Weekend po ngayon at tayo ay magtatrabaho sa ating bukid, sa ating palayan. Ayan po yung bodega namin, isa sa bodega namin na dyan tayo nagsasampay ng ating mga labahin pambukid. At yung kalo na sinuot ko ka-farmer, yan po ay kalo pa ng biyanan ko na ginagamit ko rin hanggang ngayon. Matagal na po yan, nasa mahigit 10 years na yata na ginagamit ng biyanan ko. At sa awa naman ng Diyos, ayan, naging akin na siya. Ayan, at ginagamit ko rin yan paminsan-minsan dahil meron tayong ibang mga kalo na ginagamit rin. At yan ang aking magic glove para pang-protection sa ating kamay. Okay, labas na tayo. Ayan. Ayan na yung sandata natin para sa ating trabaho sa gawaing bukid doon sa palayan. Ayan. Matulis na po yan. Dahil hinahasa na po ni Dana bago umalis si Dana sa kanyang gawaing bukid din. Ayan, pananim ni Dana yan. Ikukural po natin yan sa labas ng bahay. At ayan na ang likod ng bahay natin. Okay, good morning kabukid or ka-farmer, good morning, maayong buntag. Di ata diri karon sa likod sa balay kay manguha ta og mga sagbot to Ala nasa tunga ang atong mga kasagbutan. Kana ato na siyang pangtingbason. Ayan, kukunin po natin 'yan. Ayan, magtanggal tayo ng damo dito ngayon sa ating palay. Ayan, kasi ayan, nagbuntis na po ang palay natin. Ayan, may bulak na po yung mga palayan natin. Kaya kailangan magtanggal tayo ng mga damo para maganda ang ating harvest. Okay, ayan, okay, magsimula na tayo magtanggal ng ating mga damo. Keep on watching guys. Ako si Inday Abel Bisaya, ang probinsya ng Pinay sa Japan.
kabukid. Ayan, meron pa tayong mga natitira pero medyo mainit na. Init na yung araw natin. Ayan, medyo mainit. Pero may hangin. Ang sarap magtrabaho pag ganitong may hangin. Ayan, hindi kaagad tayo napapagod. Okay, meron pa namang natitira. Aakyat muna tayo at tayo'y mananghalian muna. At tapos mga mamaya-maya ulit tayo'y babalik dito sa ating trabaho at tayo'y makapag tanggal ulit ng ating mga damo. Ayan, ito na yung mga natatanggal ko. Ayan, natatanggalan natin yan. Ito yon. Ito yung mga damo na tinatanggal natin. Ayan, meron, ayan, buntis na po sila. Ayan. Ayan. Buntis na po yung palay natin. Kaya kailangan magtanggal na tayo ng mga damo. Okay, keep on watching. At tayo akit muna at tayo manahalian. Bye-bye for now. Balik na tayo, kabukid, ka-farmer. Ayan, balik na tayo. Ito kabukid, balik na tayo sa ating trabaho ngayong araw na to. Ayan, linggo po ngayon at kanina nandito tayo tapos umakyat lang po ako dahil nananghalian po kami ni Dana. Ayun si Dana. Ayan, dyan siya magtatrabaho ngayon. At tayo naman ay dito tayo magtatrabaho at continuous po tayo sa pagtanggal ng mga damo po natin. Ayan, ang lakas ng hangin oh. Mahangin ngayong araw na ito. It's Sunday. Ayan, time check tayo. Ang oras po natin ngayon ay nasa alas 3:40 na ng hapon. Ayan, mag-alas 4 na. Tamang-tama, hindi na masyado mainit at pwede na tayong magtrabaho. Ayan, okay, keep on watching. Ayan, nakabukid oh. Ito na yung natanggal natin ng mga damo. Ayan. Ayan yung mga damo na natanggal na natin. Ayan, kunti na lang. Kunti na lang para matapos tayo dito. Dahil pupunta pa tayo sa ibang palayan na may mga damo rin. Natatanggalan natin sila. Ayan. Marami-rami na rin tayong natatanggal kasi nung mga nakarang araw pa tayo nagsimula dito na magtanggal ng mga damo. Ayan na siya. Ayan, kung nakikita nyo po wala na tayong tubig dyan. Ayan, pwede natin siyang apakan at magtanggal tayo ng mga damo sa ating palayan. Ayan o. Kung nakikita nyo yung mga mahaba na yan, damo po yan. Ayan, magkaiba po sila ng palay. Ayan, ang dami dito sa likod. Okay, ayan. Bago tayo magsimula dito, puntahan muna natin doon si Dana. Makipag chismisan muna tayo sa kanya. Hindi. Titingnan natin guys kung anong ginawa ni Dana doon. At para ma-update ko po kayo. Tika, tingnan natin. Nakaraang linggo nag-herbicide tayo dito at ito yung nilimpisan niya. Ayan, tinanggalan niya ng mga damo dito at dito tayo may nakitang itlog. Ayan, nawala na yung itlog dito. Ayan, kung naalala nyo dito mahaba yung mga damuhan dito. Ayan o, tumutubo na rin siya. Ayan, nandito na tayo kay Dana. Ayan, ito yung black beans natin. Ayan, malaki na ang mga black beans natin. Hello. Patata. Wow.
balik na.